Rice liver or lover, boys? Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Good morning mga kapako seniors, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ay okay na kita. Sa mga kababayan po niya to, napadagos po na nakalubog pa sa tubig sa may parte kang Camarines Sur sa iba pang areas. Good morning. Sa mga nasa signal number 1, so mag-antabay po tabi, ka mga anunsyo kang pag-asa. Asin ka mga disaster official, asin magsunod sa mga ipinagpapatanid na nga pong dahil kita magkaigo ng problema. Sa mga kabarangay po niya, Luzon, Visayas, Mindanao, ako pa sa lingkod. Mardela, dahil iba sa dito sa napinutian. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga istorya. Ngunyan pong aldaw na ininin Martes. Pet sa 29 na. Sa bulan, mga tugang kan Oktubre 2024. Lado technical, katuwang tadyan si June Napolis. Yaon man sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuyang IT, Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, ako po dyan si Shara May Liron. Newsroom, Angel Mustaza, Jenny Matthew Balyaran. Asin mga tugang si MJ Jaresco. Sa luwasan, may Force Patrol. Sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balang ibog sa Banuan, sin mapukawan mga turog sa pansitan. Yaon sa 3rd District, si Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Uto nakabot sa bato sa Camarines Sur. Mantang yaon man sa 1st District si Pading Jomar Bien. Sa Kapitolyo Provincial, asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi, partner Alar Mario. Karen Ala sa City Hall, asin si Joshua James Bino dyan po sa Daraga area. Henry de Boy Mata sa Mobile. So yan pong piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada. Sa mga kabarangay po niya to, antabay lang po sa mga developments pa. And then may mga gasolina na sarado, pero may mga gasolina na nagbukas na. May nagarabot na po mga tugang na mga unleaded asin mga premium gasoline asin si diesel. Pero kulang pa daw kaya babalik agad. Ano, kahit pa paano mayroon ng mga nagarabot tabi. Halaba, Pampila, duman po sa Almeda, sa Naga City. Halaba pa mga trucks sa iba pang mga bikulo tabi. Kaya siguro mga pirang oras pa pagdating nagpasaway na mga driver, mga tugang pwedeng matildong na ang dalagang kan traffic. Taso 40 na kilometros ka na kaagi pong Domingo. Sabi ngo niyan, 30 kilometers na naman, sabi ni Manong Rick. Di, sana mabawasan na po yan, no? And masiro na, tangani pong dire-diretso ng dalagan both ways. Mga tugang kan traffic. Okay, so, duman sa mga kababayan po niya, ito mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ano man ang sendong ginagawa sa ngayon, sana po ay okay ka mo. Alright? O bueno, mga dugang, dugaan ng istorya. Ali po sa luwas. Yaon mga tugang nag-explore ka mga pangyayari sa Kamsur.
kataning kanlibon si Jimmy na salita. Chief Jim, kusumin. Sige. Yeah. Nagsakay ako ngunyan, Director Mar, sa bangka. Sa bangka ngunyan, Rarumon. Yawan ako ngunyan sa tahaw kan pasiring ay. Uy. Madali lang. Madali lang mo. Kumalintok kining ay. Ano nangyari? Sa bangka ko. Nagbalintong sa kasko? Baka bumalintok. Sadali lang. Sa Rarumon ining Lake Bato. Wow. Yeah, sandali. Yeah, nasa tawa ko ngunyan, Director Mar, nin kadagatan. Ang purpose niya to, makakuha kita nin litrato. Katubigan. Mabataon. Mabataon ang tubig. Danaw yan, danaw. Dahil garing kita makalive sa... Anyway, ma-video lang ako. Oo. Uy, Anong yaon ka? Baka bumalintok ini, sir. Anong yaon dyan? Marimati kita dig. Magadan kita dig. Basta na sa magparairo. Nasa bangka. Diyos, kumartiri kan sa to yung trabaho. Nakuha na niya to ang kuhaan ka sa bago. Naka-interview kita digdi. Aminado, digdi sa Bato, mga local official na nagpig sa suprir dyan sa Albay, sa Balibon, Uwas, Pulangi, and pinagsasabi digdi na abot ang panahon, baka natras kang tubig, lampas pa dyan sa pwedeng abot dyan sa Ligaspe. Natural, dahil naman kibulusan ng tubig digdi sa lugar na ini. Dakulan palaog, lalo na kung may kalamidad baha. Dakulan palaog, sadit na paluwas. Kaya natural, malangkaw ang tubig. Pabalik na ini, ang tubig dyan sa Albay. Kaya nagkakaiguanin mga pagbaha, asin haloy na paghubas ka na tubig sa dyan sa tercer distrito in particular, tabi Director Mar. So, ngunyan, dig na kita mababa. Sir, digde? Okay. Oo, ibalik mo ako taod-taod, sir, ha? Ararumin Sandali lang. Alalayan mo ako, sir. Naka-live ako. Anong pangaran mo? Sige na, tama na din kita. Makusugong kita sa ara. Makusugong nandiyan DCGB tabi, Director Mar. Dito sa Bato Camarinesor sa mga oras na yun. Sandali, mababa ako. Sige na, pangaran mo? Intiya po, sir. Intiya. Mabuo ito nining Bangkiro. Baka bumalintok ini. Mababa ako, Mar. Sige. Mababa si Jimmy sa bangka. Puro pa lang, si Tatararumon ini. Batang bangka. Bumalintok ini. Ultimo ta na ini. Batang bangka. Diyan dahing katig. Dahing katig. Kasko sana, kasko. Ayos. Okay. Ano ini, sir? Ano ito mga kusira? Ano yung pinag-gibo ini? Trinsira ini dyan sa Bato? Mga projects na ini? Dahil may trinsira taso munisipyo kan Bato tabi, Director Mar. Palabaw ang tubig. Palabaw ang tubig. Gabos na piles. Gabos na gamit. Taro luwas ang ngunyan. Durumog. Nina. Natatanaw ko na. Di mo ako, sir, pagdula ka na. Marimati kita. Dahil ako nasa Oro Isla ko ngunyan. Mahiwaso na, although may interview ako, mahiwaso ng Lake Bato. Ararumon. Tama. So, mga crocages digdikan mga sira. Sa Karalabawan. Ngunyan. Sahin ka? Ginawa po namin bye-bye. Balik ka dito. So, tama. Wala kita digdi. Picture lang. Wala mga tao digdi. Director Mar. Nasa may barometro digdi. Kan sukol kan rarum kan tubig. Ralampas ang tubig duman sa barometro. Gustong sabihin, dahil nagkukulpa ang tubig, nagbubulos padiit-diit sa nata. Iguanin so outlet na pasiring sa kasabagay na interview niya to. Magari ang pagluwas ka ini sa outlet maluya an kay puhanda digding solusyon tabi, Director Mar, na dapat may address matawan ni attention kan RDC. Iyon na paneling. Paneling iguang bulod. Luhoon ito. Iyon pinakamaraykan parang outflow diretso.
nagkaigwa na daning Bicol River Summit kain kay tupang panahon. Dahil man ang na-implementar. Ita na pundo nga ni, 1986 na pundo kan magsalidang administrasyon. Oo. Oh. Ngunyan, Ramdaman mo na sa Bicol River Basin, dyan nagkaaguman si Leni Robredo, buda si Jesse Robredo. Oo. Para yung empleyado na duwa dyan. Ang design gani, engineering design ang kay po anda digde. Ang engineering design kay ni kutana kay to, kan magproronda, US pa. Ang problema, yun na nga niya na day nalawos. Di nalawos, Oo. Kaya yun na ang pinagsusuprer niya to na sitwasyon. Pero kunya baga, pagbisita kan Sabado ni Presidente, may ni-report si DPWH Secretary Manny Bunuan na may Exim Bank ang South Korea ang willing na mag-finance kayan at garo 2026 ang patrabaho. Oo. At least marayray mabubuhay ang Bicol River Basin na yan na project. Oo, tas good na an sabi nga ni bako sa naman albay an may concern digdi. Pati Sursogon. Bicol River, Bicol nga ni Cam Norte. Da kumbaga cut basin talaga ining lugar na ini. Nyango yan gabos na ini katubigan tabi. May waso na katubigan ini. Director Mar. Ayo mananggad, sign mo pa man ini, sign man ini kung dahil ini magbulos nin tultol, wala bubulusan, natural, anim pa kayo ni, duman sa... Anpalis ka, pasiling sa libon. Sa libon mananggad. Kaya nga ni, iguanin mga evacuees, na yaon pa duman sa Agos, elementary school, sa Pulangi na, pero man nga ni, ang tubig sa Santa Cruz, nagubas man, pero yun na nga ni yan, haluyaan paghubas. Di peligrosong maray, ang buhay kan mga tao, propriedad, damala nga ni, dahil nagbabaralik sagod sa mga oras na niyan, yun dyan na ginatos na mga pamilyas, ninulita, mabatao na duman sa barangay ninda, so pigdudulag ninda, so buhay ninda na mailigtas, so mga hayop ninda, urig, mga baka, siniba pa na sa indang source ninda pagkabuhay, nagkaralamos, garadan. Babay na, babay. Yun, tabi, Director Mar, at least na kuha niya to kung ano ang magiging solusyon. Ang solusyon kay ni maghuroron, darahon na ang isyo sa RDC, National Government Intervention, ang kaipuhan sa problema kanalbay, asin ba Camarinesor, pa particular ining bato, the same ang sitwasyon, ang impact kan baha, digdi sa bato, mas matindi pa nga ni, and dyan sa Libon, Uwas, and Pulangi area. Yan ko pala dyan sa Water World. Grabe, may waso nini. Bako naman nini lake. Wag garo pati so mga sira dyan na pigarataman garo. Wara na. May nagpaparataw-pataw nga niya akong nahiling na sira. Garada na. Sir, at may gada na sira. Yan mga natatanaw na ng urol dot dyan. Mga kwan yan, mga piscages, karalabawan. Sir, yung mga patay po nakikita yan, sir, yan po yung mga nakakulong na islang namatay dahil sa lakas ng alon. Ang outlet nitong Blake ito, yung natatanaw natin? Yan, sir, masip lang yung... Maliit lang ang labasan. Sir, kasing lagi lang dito na... Isang di pa lang? Kasi mga 1 to mga 50 meters lang. Ay, wala man nga mga 30 meters siguro ang outlet. Pero ang nagalaog na ang pumapasok na tubig mula sa Albay pag may baha, malaki. Sir, Mas marami ang papasok. marami po, sir, yung papasok kaysa ka sa Labas. labas. Natural, paapaw ang tubig pataas. Kaya that's why ito, mga bahay-bahay dito, hanggang munisipyo, hanggang sentro, pinasok ng tubig. Kayo, pinasok din kayo? Di po, sir, sa po kami, sa kataasan po kami, sir. Nasa taas kayo. Pero nung dito nakita ninyo after, Mga po, lampas tao po lampas yung... tao. Yes, sir. Oo, so kaya, mas matindi pa pala. Kunyan yan, kasi may practice dyan na ang mga tao na ialsa sa arong dyan sa tinampo pag naglalangkaw ang tubig. Di, lantop pa si tinampo, lantop pa. Lantop, sagod mo niyan, ang basura sa mga gilid kan tinampo kagulpi. Okay, so yan tabi Director Mar, sa to yung mga informasyon direktamente hali na digdi mismo sa gilid kan Lake Bato sa Camarinesor. Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you very much, Jim. Yan po ang on the spot report. Yan po sa Bato, sa Camarines Sur, sa Lake Bato mismo, sa katahawang kan Lake Bato. Ayan, sabi ni Alice Daet, nagagaya kami dyan, wala man tubig sa highway. At dyan pa lang po, sa highway lang po yan, ano? Ini guys si Jimmy, ako po naglaog po sa interior, dumaan sa munisipyo, hanggang dumaan po sa Lake Bato mismo, tabi Alice, ano? And sabi ni Alice, sa Bula ngaya, buong sentro baha pa din, hindi na kami nakapasok. Ayan. Good morning man, mga tugang kay Alvin Uy. Magandang araw sa iyo, Sir Mar. Walang minti sabang nabubuhay di si GB Country. God bless po. Hello kay Sir Francis Bualen, sumuyang presidente kan 430 Sarumbangi Base Chapter, and then Sir Chairman kan Kabilikat Civic Albay Coordinating Council. Good morning. Gerald Aranya nagantabay man. And then si Kuya Rene na Esplana Balayan. Good morning ngayon tabi, Director Mar. Rest in peace po kay former Barangay Kagawad Romy Nuwal kan Santa Misericordia Santo Domingo Albay. Anong nangyari kay Kuya Romy? Condolence po sa pamilya. Ano ba? Condolence po sa pamilya ni Kuya Romy Nuwal kang Santa Misericordia Santo Domingo Albay. Alright? O bueno, mga tugang, mamaya babalikan ta po yan na mga istorya dyan sa Bato, as in sa mga pinagigibo na niya na lakdang, kung paano mabawasan, mamanage po ang tubig, sobrang tubig, mga tugang, sa tuya pong palibot. Tagaro may propesto na ipinagsumitir, mga tugang si Congressman Saldico, in which na parang nagja-jive duman sa nakauro na Jimmy Casubago na dapat may tunneling, no? Sa tunnel paagihon yung tubig. Nganing makaskasan pagbulos, mga tugang na mahali tulos. Mamaya, babalikan tayo yan. And then, what are the purpose na pwedeng gibuhon, magbugtak ng mga water impounding? Titingnan natin ano po ang mga laman duman po sa propestong lakdang, mga tugang ni Congressman Saldico, na base man duman sa mga napag-urulayan, kaya po kang nakaagi pong Sabado with DPWH at iba pa po ng mga concerned agencies na ang sabi ng kang presidente, gusto niya na mailing as in mabuhay giranay ang BRDBP, yung Bicol River Development Project, Bicol River Basin Development Project, na pangmahalo yan. Yung pong long term na solusyon, mga tugang, sa tubig baha na dinanas po dahil po sa bagyo, mga tugang, na si Christine. Dakol na din iskobre si Christine, mga tugang, sa palibot. Dakol ang mga realisasyon, mga tugang, na itinaw sa tuya, dakol na leksyon na dapat po na, sabi nga ni kayan, solusyonan ang mga pagkukulang, asin magtrabaho giranay para po sa kaligtasan kang kakabsan. Mga tugang, magbabalik po kami. Siyabaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuya.
protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaabot na manintabang ang ahensya kan Land Transportation Office o LTO sa nagkapirang lugar sa rehiyon kan Bicol na sobrang naapektaran kan hagupit ni Bagyong Christine. Sigun kay LTO Chief Vigor Mendoza, mga sako-sakong bagas, hygiene kits, asin iba pang mga basic needs ang sa idang ipinadara kasubanggi sa mga pamilyang dinistroso kan nasambit na bagyo. Katakod kay ini nagpasalamat si Mendoza sa mga personahis kan LTO na voluntaryong nagtabang, partikular na sa mga rescue operations asin sa pagdistribute kan mga relief goods sa mga apektadong lugar. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, boss mo yan. Bro, pray until something happens. Dagatugang, balik po kita sa programa. Second part na silang iribanaw niya pong Aldona Ninin Martes. Pizza 29, ano pamangkaan? Tulong tumbling na sana. Deep down in Louisiana, close to New Orleans. Nobyembre 1 na. In the woods among the All roads lead to cemeteries. Yan. Hello kay Ma'am Karen Altabano. Yan. Nice nga to hear you again, Papa Mar. More power to you and to Radyo Balagon. Ingat po kamo pirmi. Salamatun tabi, Ma'am Karen. Ayan. And then, congratulations pala sa Bicol University. Sa, ano yan, dakul na nakapasar. Duman po sa Geodetic Engineer. As in, nagkaigwa pa ng tulo. Mga tugang na nakasabay sa top notcher. 468. Pwedeng tayaan na di. 468. Number 4, number 6, number 8. Sila po yung ano. May sira akong kababayan, taga Santo Domingo. Si Valderrama. Ayan. Congratulations mo tabi. Keep up the good work. Mga geodetic engineers natin. Ayan. Para po duman sa mga kababayan ta. Duman po sa mga tagabangantabay niya to, mga tugang, padagos po an kunyan. Pag ano ning, ururon ngunyan, kung ano mga dapat ang giribuhon, nagulpi kita kamba talaga. Water World, mga tugang Subicol Region. Di ba? Maraming lumubog na ba? Hanggang niya may mga lubog bang areas. So, may kunyan. May pahayag ka nakagipong Sabado during the visit kang presidente. Nagduman sa Bula. And then after sa Bula, nagpasiring po sa City Hall kang Naga. And duman nagkaigwa mga tunay pag-ururon together with some government agencies na sabi nga ni kang kaipuan, including DPWH. So nabanggit duman mga tugang kang presidente na kaipuan niya ng long-term solution mga tugang sa problema sa baha sa Bicol. And ang saraw sa nasirip niya, what happened nga duman sa BRDBP, yung Bicol River Basin Development Project, na ang sabi, nagpo 1973 during the time of his father, pero napundo mga tugang kang 1986 kan magsalida po ng administrasyon. Hanggang dumanas na, dahil na po nangyari pa. Dahil na po ng ano pa man ng mga pag-uror manungod po duman sa Bicol River Basin Development Project. So gustong buhayon. Now, katakod kayan, mga tugang, si Congressman Saldico, ang chairman kan Appropriations Committee sa House of Representatives, and then ako Bicol Party List Representative, mga tugang, ang sabi niya, nag-proponer siya na magbugtak ng darakulang water impounding facilities sa Bicol Region para labanan ang pagbaha asin solusyonan ang kakulangan sa tubig kada potang init. Yan.
Ang sabi, ang mga pasilidad na ini magkakatabang sa patubig, sa mga kabasan, sa mga umahan, asin makakaresponde sa pangangaipo sa tubig kan mga residentes. Garong pinagtong halimbawa niya so 6-story water impounding structure sa Bonifacio Global City na minasalukan tubig uran. Mawot kay ni nagibo na mas maging dakol o pirmi ang pagtanom nin paroy na may target na umabot nin sagkod sa 3 ani sa sarong taon arugunay sa Japan. So ang sabi, mga tugang, ang pag-uuron sa DPWH may kinaraman po sa planong tunnel system sa Kabubuldan kang Bicol na magsiserving flush system para i-divert ang sobrang tubig baha pasiring sa dagat. Yun na po yan so kunyan. So sabi ang duman baga so mga administrador, mga tugang, executive assistant, kang mayor, mga tugang kang bato, sa Camarines yan. So nababanggit na taniling ngayang gay pondig di para maglubas tulos. Tangon niyang maluya. Pag di nga nagubas, ang pag naglangkaw, mapalis giraray pa siling sa libon. Asin sa iba pang mga lugar. So yan na po yan ang mga nahiling. So sana magagaling positive na mga pangyayari yan at saka suturul-tulan ng trabaho. Tangani po na, kunyan, nasabi tangani, kada kaagi, maski paguraan no katibay mga tugang kan mga, sabi nga ni, ining mga pigpapagibo, bilyones pesos na kantidad mga tugang ning mga protective dikes. Dahil man po yan mga tugang na kunyan, kung daytan sarabayan ning mga pagtatanom mga tugang ning kahoy na mag-hold kan mga tubig sa Kabubuldan. Kinararos ta na kinararos ta. Nag-road opening na dahil maning patinampo. Basta binuksan sana. Dahil ditching. Yan na po ang nangyari. Pag talagang kinarokad-kad, pasiyan nga sa baba. Iyon na po yan ang nangyayari. So, at least kung nahiling po nila, may mga pagbabago. Kitang nahiling na, na-realize na nila, nakaipuan pala nini, na pinabayaan ka man nakagi pong mga panahon. Di ba? Sige po, tabi. Sayad, pagsayang ko ng pondo. Tangani pong areglado ka, boss. Safe kita ka, boss. Bueno, Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Good morning, Sir Mar. Sa mga parantabay, importante talaga, Sir Mar, na kung may wakatanin, barkada, kapamilya, na perming tigka kumusta, maski kaya minsan mahiling tama ugba. Alagad iba ang namamati, tabi, Sir Mar. Iyo yan, ang pigsasabi. Correct. Makamundong Bareta, istorya, digdi, Sir Mar, sa barangay Dapdap, Legazpi City. Dahil ta sarong 42 anyos na lalaki na biktima, Sir Mar, ng pagkitilkan sa iyang sadiring buhay. Dahil piguna-una kan mga kapamilya na mangyari na insidente dahil ta maugmang lalaki nagpara panlimpya panangani isa sa iyang ngayang kwarto, nagpara panlabakan mga labahan, alagad nakikig sa nangon niya na pagkaaga na siring na kaito so nangyari. Kung kaya talagang mahiling taman, Sir Mar, na importansya talaga o mahiling ta na dahil talaga mahiling sa panluwas na hindi pahiling kan sarang tao na sa iya man na namamati o kaya nagdalagad sa iyang isip. Kaya importante talaga na pagkumusta. Maging baga, Sir Mar, ang Department of Health nagapapaabot ng mensahe sa gabos na kung medyo may magabat na pigmamati, eksperyensya o may gusto ni na kaistorya, yaon sinda, bukas ang sindang mga opisina para sa mga mental health concerns kung gusto ni na kahurot o madudulukan in kaso may pag-iisip na mga problema, Sir Mar, na nang malikayan nga ni na siring kaining mga pangyayari makamundo ini digdi sa Barangay Dapdap. And si Kapitan EDP Glenn Bersilon nagbisita naman sa nabayaan kaining mga kaparientes dumamay sa sayang pagmundo sa iyang mga barangay kagawad, Sir Mar. Kaya kumbaga mensahe man ini sa gabos kunyan na kung in kaso man may
may medyo difficile na eksperyensya, igwa magpirmi, igwanin tabang na pwedeng madudulukan ang Department of Health at iba pang mga opisina na pwedeng makatuwang sa problema, lalo na sa kumbaga nagadalagan na problema sa isip kan sa tao. Dapat usap tayo. Usap tayo, Sir Usap Mar. tayo dapat. Na mayroon tayong kausap dapat. Saka kung may nahiring kita na kapamilya na medyo kakaiba ang hiro-hiro, kung para ka man nakaagi, dapat na maging aware kita kayan. Yeah, but kaya ako, Sir Mar, nga na, kutigasyon ko talaga mga barkada ka paryente, sa may problema, pwede ninda ako dulukan. So, kaya importante man talaga na, kumbaga, na ako kumusta, na ako puro ka istoryata. Ako nga ni minsan, pag I'm feeling down, inaabang ko sa lamig, ikaw rin kang buhay ko. Iyo. Kaya ikaw rin ko sa mga crabs ko. Hello mga crabs. Magpataba kayo para yumaman ako. Ito po talaga man paagi, Sir Mar, para kung malingat-lingat ang isip, ma-divert sa ibang bagay. Correct. Kaya importante talaga, Sir Mar, na may nakakauro, nakakastorya, may nagkukuro kamusta. Minsan talaga, dahil hiling sa mga hero-hero, na may iba palang sindang na dadalagan sa isip, may iba palang na namamatian. Yeah, kaya dapat iwas-iwasan sa nang isip. Always think positive. Di ba? At saka, don't worry, be happy. Yes. Lagi kang may kasangga pa rin naman. Lagi may kasangga. Lagi may kausap. Susunod yun na. Dahil pagpabayaan na komunikasyon sa lambang saro sa pamilya. Yes. Yeah. Sabi, Sir Mar, yan ang dagdag na istorya. Ibahan ko si Boy Mata sa Mobile, si Cap TTP Glenn Barcelon, Joshua Bina, DCGB. Thank you very much, Joshua. At kay Boy. Yeah, salamaton Boy sa pagpaktura kan sa kuyang ano yan. Naglangoy-langoy sa baha na motor. Yan o, tuwinalot ko na kinumpain ko na siguro baka taod-taod okay na ito. Alright, diba po sa mga kababayan natin, happy birthday kay Sir Ramil Balaoro Valladolid. Many returns of the day, more life, prosperity and happiness. Ayan, sino man kay Emma Lu, happy birthday sa imo, Tabi Ems. Kampi Santo Domingo. Ayan. Alright. Mga tugang, dako na nakariparo na garo ngayon nagiritaas ang presyo. Ayan, nagkaktibar na po mga tugang ang gobernador. Nagpaluwas na po nin abiso na may kunya kita. Igwa kita ning ano yan, ning state of calamity. So dapat mga tugang may price freeze. Gustong sabihin kang price freeze kung ano so umiiral na presyo, mga tugang, bago man uminabot si Christine, dapat iyo yan ang presyo na mababakal mo niyan. And it will take, mga tugang, for 60 days. Yan pong epekto ko yan, 60 días. Base po yan sa Republic Act 7581 o yung Price Act. No? Na duman sa mga kababayan mga tugang, sa Section 6 kan nasambit pong batas, mga tugang, iyan ang mga basic necessities, mga tugang, sa mga probinsya na ipinirarom sa state of calamity, automatically, mga tugang, iyan mahiro ang presyo for 60 days or until lifted. Diba? Ini man na naging pahayag, mga tugang, ni Ma'am Lovella Guarin kanda DA. Sayang nga ngalin gusto ko tang kauron ng ganyan kundi day kita makalusot busy garo si Ma'am Lovella kasi yung pong price monitoring o bantay presyo kang DA or aldaw na nagmo-monitor, tangani po naman siguro na day maglangkaw ang presyo kan agricultural products. So may mga sakop lang po ng mga produkto, bako gabos, not all. Wala dito mga gulayo na nabanggit ang nagralangkaw na. Yung pichay, yung wala dito Ito yung basic necessities nila sa DA, para po sa karamagang gabos. Number 1, mga tugang is, yan po mga tugang na bagas. Imported and local.
O dapat di yan nagitaas. Kung ano sa presyo bago si Christine, yan ang dapat umiral na presyo ngunyan. Pag may nagsuway, pwede nung iusip sa DA, papadara na ning warning 3 beses. And pag 3 beses na dahil paghirari nagsunod, papadarahan ng mga tugan ng show cause order. Kaya ni po na mapatawan ng magani kong penalidad. Apera sa wagas, mga tugang, karning orig. Yung pork, di dapat umaglangkaw ang presyo kang pork. Naka-freeze dapat yan. And then, yung manok. So, manok, dapat mantinido ang presyo kan bago nag-abot si Christine. May kunyang kita, may price freeze. May ano po kita. Nasa state of calamity, automatic mga tuga ang mga basic necessities, they dapat magiro yan. May price freeze. Naka-frozen. Yeah. Pantulo, sugar. So, asukar. They dapat maglangkaw ang presyo ka na sukar. And then, red onion. Pulang sibulyas. Yan naman. Tamili din nakabaralda so truck. Pinaratungan na naman yung ba? Kanaling mo nindong igwa tabi ining ko niyan. Igwa ng state of calamity. Ang albay. Yeah. And then, garlic. Bawang. Dapat day magitaas. Bunay. O chicken egg. Gurano ng bunay ko niyan. Day dapat magitaas na kayong cooking oil. Ito yung mga produkto na sakop mga tugang kang kunyan. Sakop kang DA, whether iyan mga tugang NFA rice, imported rice, or local rice. Pagkatapos mga tugang, isinama na dito yung galonggong. Galonggong. Pero yung ibang mga gulay, yun, hindi po hindi kasabay. Kaya yan ang pangyayari. So, kamatis, wala dito. Binuong mong kamatis, nag-200 ng kilo. Dahil na kita mag-isa-gisa kayo ni personal. Huwag na tayong magkusido muna. Walang kamatis, pangyayari, mahal. Ayan po ang mga kunyan. Sa DTI naman, siyempre, yung kanilang minomonitor na mga produkto na dapat mga subject sa price freeze. Iyon po itong mga canned goods o canned fish. Sardinas, di dapat tumataas ang presyo. Locally manufactured instant noodles, bottled water, tinapay, processed milk, kape, kandila, laundry soap, yung panlaba, detergent, and asin. Yan po tabi, adi. Yan ang kunyan ng mga sakop ninda. Tabi, na day dapat magitaas. Tabi, mga kababayan, duwang bulan yan 60 days. Until lifted. Okay? Tabi po yan kang DTI, asing kang DA, asing kang iba pa po ng mga nag-ano yan. Day ko lang talaga malinawan kung sakop nga ang diesel, buda ang gasolina. Garo ba ko unin si citizen? Ang aram ko na mina price freeze, pag may price freeze na nasa sakop dyan, yung LPG, yung panggatong ng mga nanay natin. Yan ang alam ko. Pero makapatig di sa diesel mo sa gasolina, day ko po sabot pasensya na po tabi. Medyo kulang talaga. Yan ang pigahanap ko eh. Day ako na ako ang kasimbagan tabi. Sa totoo lang. Day ako na ako ang kasimbagan. Kung sakop yan diesel budang dyan po sa price freeze. Ang aram ko na sakop ang price freeze sa oil products, mga tugang, LPG, liquefied petroleum gas. Bueno, dagdagan tayo ng istorya mga tugang nasa linya. Ayan, binabalik si Jimmy nasalita, si Chief Jim. Hello, Chief. Salamat, Director. Pinag-rarani kita na sarong Farmers Association President digdi sa Agos, si Nisiporo Salando. May mga pangapunan at lisa na pasalamat siya na nailing niya kita digdi. Sa may Linderos kan Camarines Orasin na bato dahilan sa gusto igwasin danin mga concern na gustong may paabot sa mga nanunong danahin siya opisyal ng gobyerno. Sir, ni si Riporo Salando, Agos Farmers Association President, yawan sa linya si sa Angkor si News Director Mardila. Go ahead, Director, si Nisiporo Salando.
Hello, sir. Nangangailangan po kami ng tulong dito. Anong tulong po kailangan nila dyan? Yung mga kon po, sir. Mga pagkain, tubig. Pagkain, tubig. Opo. Wala pa hong naghatid dyan sa inyo? Simula noong kasagsagan ng bagyo? Yung kon po, sir, yung DSWD, isang bilis ko lang nabigay. Ayan, anong binigay sa inyo? Yung food packs, isang karton. Isang karton po. Ayan, isang karton is, that is good for 6 days yata. Marang limpas ng 6 days, dapat masunda na. Yung yung LGU hindi pa nagbigay? Nagbigay to, kaunti lang po. Kunti lang. Yung kan po, sir, yung DSWD na nagbigay, hindi naman lahat nabinigyan. Yung mga kuan lang, yung nabahaan lang ang nabigyan. Yung nabaha lang. Bakit kayo? Hindi kayo binaha? Ay, hindi binaha, pero sir, marami rin na nang siraan nila. Iyan. Dapat kung magbigay all. Opo, dapat. Di anong sabi ng mga kabarangay nyo? Kasi ang barangay, mayroon din namang pondo na pwedeng ibamigay na ayuda. Ngayon sir, ang problema namin, kasi yung mga tanim namin nasira. Ayun. Yung kalamansi, 2,000 plus na puno. Ngayon ang sir, ang dinala sa amin, yung tinambakan kami ng panggatong, ang dami. Kaya yung mga tanim namin nasira, yung mga kalamansi, mga talong, mga iba pa, ang dami nasira. Ayun, ayan. Ano yan? Naka-register kayo sa Naka-register kayo sa RSBSA? Opo. Ay, di very good. At least, kahit pa paano, meron kayong makukuhang insurance niyan sa PCIC. Kailangan lang makipag-ugnayan kayo dyan sa DA, ninyo, Agriculture Officer, para matulungan. Bukas nga po, sir, pupunta ko sa DEPO lang, para po yung mga yung mga nadamage ng mga farmers. Naku, ilang puno ng kalamansi ang nadali sa inyo, sir? Grabe, sir. More than 2,000 plus na puno. Ay, naku. Yun. Tapos yung mga talong pa. Tapos may talong, may mga sitaw, may palayan. Ang palaya. Sa palayan? Yung palayan, mga na lang, 3 hectares lang ang nadaripig sa palayan. Kunti lang. Opo. Di pa paanong pagbuhay ngayon, sir? Naubos yung ating kawayan. Opo. Ito nga, yung nagpipinadak pa ngayon ng palay kasi nito nalumog. Yung palay ko, yung inani ko nagango nakakuha ng tubig, kaya mabaho na. Ay, nalubog sa tubig, nababad. Opo. Ayun, okay. Di, sana marinig itong panawagan ninyo ng ating mga opisyalis dyan at nang maayudahan agad, masundan agad yung naibigay ng DSWD. Opo. Opo. Panawagan ninyo. Ngayon po, sir, hinintay ko yung mga tulong nyo na para makakuha naman yung mga dito, mga farmers na na-distoso at mabigyan po ng tulong. Yan lang po. Maraming salamat po. Okay, so Agos Farmers Association, President ni si Poro Salando. Ilan miyembro niyang organisasyon? Mga po, sir, mga 72 members. 72 members. Gabos siya napiktado? Yung hindi naman lahat, sir. Mga pilan? Mga 50%? Mga 50. 50 na members yung apektado. So, okay. So, panawagan, iyon, padalhan kayo ng kung anong pwedeng maitulong sa inyo. Opo. Halimbawa? Yung po, sir, bigas. Tapos tubig. Yung po ang importante. Paano kayo magkukontak? Ayan, yung bahay na yan. Ayan, Mr. Nisiporo Salando, ito ang cellphone number mo? Di pa paano ito kung hindi naman ito sa iyong number? Paano ka mag-contact? Anong lugar ka? Sunto ako, Sunto. Sunto ng Agos? Opo. Okay, so yan okay, so yan tabi, Director Mar, pakipaguro niya to sa Agos Farmers Association President si Mr. Nisiporo Salando. Halidigdi sa Agos, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you very much, Chief Jim. Makatugang yan po ang pagipaguro ni Chief Jim Padagos po na naggagalugod yan po sa lugar na yan. Makatugang na binara ang mga parao mata. Kasi po mga kababayan niya ito, mga tios ang kamugtakan sa buhay. So yan na po tabi ang mga validation ko niyan. Dakol sindang mga pananom na nagkadarali. Ako nga ni, so amigo ko. Si Sir Jay Sanchez at si Mang Abundio, yung ASG Farm, kumusta daw sinda? Kumusta daw sa mga picking duck ni Sir Jay? Sana dahil nakaburuhi sa mga picking duck ni Sir Jay. Bata nagburo na ito. Tsaka may mga bunay garong bigwa pa imsa si Sir Jay. Pangyari di, buminuswak so diki duman sa sa San Agustin. Kaya nalaog sa inda pong lugar, so farm, at maraming lumubog na bahay dan sa area. Ay, Diyos ko, sana dahil na pong magabot pa, kundi sabi kang Pag-asa, nakakaduwa pa sa nangay kita. Remember nga, ka nag-climate change forum kita, kaya nag-aging simana, bago nagabot si Christine, igwa nga itang 8. Na bagyo, napiglalauman na malaog pa sa par. Nakaduwa na kita na Oktubre, di may anum pa ngaya. Yan na lang sabi niya, ini ngayang anum na ini, na maralaog, pigilin nila na mga makukusok ini. And then, mga tugang, aadala ninda, asin pinaghiling sa mga models, mga tugang, na pwede ning may mga potential na maglandfall sa kadagaan kang Pilipinas. Kaya magbantay po tabi kita. Asin mga radyi kita na dahil na mag-arali na ning mga bagyong posibleng rumalaog sa tuya dahil pa kita nakakabangon tabi. Ako sa iling ko hanggang sa umabot ang Enero, dakulong pa kitang mga kababayang Bicolano, mga tugang na nagtatangad sa langit. Partneral! Barena to partneral! Dapat talaga, hello partner, dapat talaga tutukan kan mga agriculturist ng presyo pati kamote 80 ng kilo. Ang problema ang kunyan kan, taday man sakop yan partner kang kunyan. Day sakop kang price freeze ang kamote. Binanggit ko ka kasubago so mga produkto sa nang monitor ninda na sakop kang price freeze. Ang kamote, ang pichay, na ngunyan 180 na ang kilo. So, talong na 200 na ngunyan ang kilo, di man sakop. Day sakop. Burilo sa mga negosyante. Burilo. Pero sabi kang DA, dahil ngayon sa nagkulang ngayon sa supply, kaya kang ngayon na nag-ararabutan ngayon sa mga truck, diba ngayon ma-arrest na. Nakikurong sinda na, di ba ngayon pagsamantalahan? Imagine mo, 80 ng kilo mo niyang kamote dati, 40 man. 40. Kunyan yung partner, law of demand and supply. Law of abuso. Wala. Law of abuso ka ba? Dahil ngaya ka mo nagtaranong, dahil na ngunyan. Bintay, magtanong. Ikaw man talaga, maski, aram ang kamote, maski sa sako, pwede mo itanom. Pwede. Mas madaling ay pag-ani. Pag nasa sako, taluon mo sa ayos na. Teka na makotkot. Kusit kusit. Ayan ang adalan adalan ninda. Itatatawakan. Iyan, okay, sige. Anyway, partner, sa informasyon pa, resubmit kan Sangguniang Palonsod Legazpi sa Sangguniang Panlalawigan ang ordinansa o resolusyon ninda na ma-regulate ang mga refilling stations, water refilling stations digdi sa Legazpi City. Ini ang sinabi ni Board Member Eva Josephine Ribaya as chairman kan Committee on Trade and Commerce sa Sangguniang Panlalawigan pagkatapos na nakaabot na kota sa Committee on Trade and Commerce and igubosol na ning ordinansa kan Siyudad ng Legazpi ni Kagawad Alex Howe alagad
duwang o nagkampirang beses nagpa-phone in committee meeting si Board Member Ribaya, nagkataon man na day available ining si City Councilor Alex Howe. Kaya daing naginibong desisyon ang committee ba kundi ibalik ini sa sanggunian panglunsod. Day na akong paliwanag May mga importante kaya dang commitment man si Kagawad Howe. Kaya din nakaka-attender kan committee meeting sa Panlalawigan. Imbitado ko ta siya ni Board Member Ribaya. O di nagkampirang bisis na ining nangyari dahil nakaka-attender si Kagawad Howe, ibinalik lugod sa Sangguniang Panlunsod. Pero ngunyan, pig-resubmit ini sa Sangguniang Panlawigan, asin ngunyan sa level ng mga Sangguniang Panlawigan, iraray ining pag-aadalan and pakiuron nga ni Board Member Ribaya na kung po pwede i-repair na sana ini sa Committee on Health man kay Board Member Vixiga Jr. Na kumbaga gano'n na uyam naman si Board Member Ribaya na nagwarpapo na siyang committee meeting na nag-attender si Kagawad Howe. Sa proponent, di nag-attender. Para i-depensa, May ikadua man na pagkakataon, ngunyan ni-referred na sa Committee on Health, sa Sangguniang Palawigan, diba, lamang sa mga masunod na aldaw, o nagpapunta kaya rin in committee meeting sa Sangguniang Palawigan, matukar na yun, itanganing mauyunan kung dahil magkinahiling na diferensya sa Sangguniang Palawigan, mangyayari ini na... Ano yan ako yan? Ordinansa na yan? So, anong i-regulate? I-regulate din mga water refilling stations. Kung minsan baga, nare-reparo taman agad. May mga perdidos buenos sa ibang refilling water refilling stations. Garo dahil man na-check maray kung saan ali ang source kayan. Ayan. Tapos ali sa ibang banwa. Namalaog sa Ligaspi. Yung sa Ropayan. Kaya dapat talaga sigurado bata sa panahon mo niya naroon kaning nabiktima kita ki ba sarong dapat na pag-ingatan sa salud mo niyan sa tuyang pagkukonsumong tubig anyway na panahon man ini anyway saro yan sa pag-aabangan tapang mga development partner digdi sa Sangguniang Panlalawigan. Okay, maraming atras yan ang informasyon. Alarmario, thank you. Thank you very much, Partner Al. Hello kay Ma'am Joey Sanchez. Kaya, hi sir, okay man po mga Peking duck ni brother, ni Sir J. Hindi po inabot ng mataas na tubig sa bahay. Sa maumalang po, nawas out sudiki pasiring po sa farm. Pangyayari. Ayan, salamat. Yan po, bata, yan ang pigbabantayan Dako lang ehemplo po yan na isparsos kan sarong hoben, mga tugang na parauma, na nag-involve sa farming na may showcase kami. Kaya natin to. Yung naisip niyang project is yan po na Peking duck. Na pwede kang kumita sa pamamagitan ng itlog, subunay, di ba? And pwede kang kumita sa pamamagitan ng meat, yung karne niya na pinatana sa muya ni Sir J. Kanagdiyan kami na Padre Momoy. Salamatan po tabi. I hope na makabangon tulos ato pong farm. Tangani po na magpadagos po ang pag-supply mga produktong agrikultural hali po dyan sa SJ Farm sa San Agustin. Tabi, At sana maasikas tulos kan DPWH, trinsira na po nila ngayon na mapiktar ng mga parauma nato dyan. Alright? Sa nga na Agos, ang Agos tabi, sa Pulanggi. Ang Agos po, sa Pulanggian. Agos Farmers, Association tabi. Ang yari, nadali sa indang sobra 2,000 na poon mga tukuning kalamansi. Kinaon kambaha. Ang yari. Mga lugang, oras po niya to. Alas 11:43 na rin pagka-morning. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin.
May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si J. Pili, handang magserbi. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mapay sa ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian
Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright! Mga ka-seniors, malapit na tayo magpaalam pansamantala rin. Pero hanggang mag-aalis at pabalita pa tayo alas 12. Good morning ngayon, garuday kaya ang mga complicated na yan na drainage system. Huni nga ni nga sa mayarong, simpliyon sana, nagkaralinti ka na, baka mas takula ang baon. Thanks nga. Yan, sana nga maging ariglado yan, adi. Tangani pong okay kita. Yan. Bibangutan sa nangiki sardinas. Good morning, partner Mar. Padarahon mo si Jimmy Kipansit Bato. Merindala nindo dyan sa DCGB. Bibangutan sa nangiki sardinas. Pangyari, adi. Alright. Diba po sa mga kababayan natin, no? Nakuha ko na. Ito po mga ito na circular. Manungod po dyan sa arin na oil products ng sakop. Kan price freeze. Nakuha ko na. Circular kan DOE ini mga tugang. Guidelines on the implementation of Republic Act number 10623, amending certain provisions of Republic Act number 7581, the Price Act. Ito na po tabi, adi. Ang sakop po mga tugang, sabi digdi na ang Department of Energy miyembro na kang Price Coordinating Council. So, dahil dyan, ang Republic Act 7581, isinabay na ang household liquefied petroleum gas, as in kerosene, mga tugang na pinag-defined bilang basic necessities.
sa irarom kan Department of Energy. Kaya, dahil po dyan, mga tugang, ang DOE, iyan ang mamonitor, kaya po mga tugang na kunyan, na presyo kan, kung may pag-umento dyan, may magpa-umento, kan presyo kan LPG, buda kan kerosene, pwedeng iusip mga tugang sa sendang opisina. Iyan na po tabi. Ang mga sambang opisina to sa Luzon. Tingnan nga natin makita natin. Luzon Field Office. Walang address eh. Nangyari, itong problema natin dito, wala itong local na office digdi mga tugang sa mga probinsya. Ano? Nakipag-coordinate kita digdi pag may concern sa DOE, as either sa DTI or sa DILG. Ayan. Sana magbuktak ng satellite office inda. Taaning pag-arugan, may mga dapat po kitang ariglaron. No? So, yan po, yung automatic control, mga tugang presyo, produktong petrolyo, duwa man sana pala ang sakop. Kerosene at saka LPG. Yan, sabi ko na, yung ginagamit ng mga nanay natin. No? Alright? And then, duman sa mga kababayan maray pa naman sa Kamsur, nakaabot na duman sa Kadiwa store na nagpapabakal ng 35 pesos per kilo na bagas. Binuksan ka sa bagong 8:30 ng aga until supply last duman sa regional office kang NIA, National Irrigation Administration. Sana makarating sa Albay. May makaabot sa Albay. Bukas yan para sa kabos na Kadiwa store na yan. Pero limitado sa nasa 10 kilo ang pwedeng mabakal kang kada saro. First come, first serve basis until supply last. Sana makarating sa Albay ito. Kasi may garo tulo, 4 na truck ang nakalusot na. Hali po naman sa alabang pila. Kanakagi pong mga aldaw pa. And mga masunod na schedule kang Kadiwa sa NIA. Yan po tabi. Sabi yan kan National Irrigation Administration. At least may nakarating na. Mga inisyatiba yan, mga tabang, mga tugang para sa mga kababayan nato. Na mga sabi nga ni kaya talagang kailangan ng intervention dahil po sa talagang yan, kung sa mga may kaya-kayangan na problema, kita pang sa mga pobreng tikoy siya na. Talagang di natin mapag-ugpong-ugpong ang mga pagkakagastusan. Yan po tabi. Alright. Oy, condolence sa samuya pong classmate, sa samuya pong kabats, si Armando Balmes, si Manding, kunyan na pala siya na namatay na. Sus Mario Joseph. Condolence po tayo sa family. Bueno, bago tayo magpaalam, Karen Ala nasa linya. Karen, please come in. Yes, good morning, Kami Dirokmar. As in, good morning sa mga para sabay. Hello? Oh, Dirokmar. May ang signal mo Putol-putol ang signal, Karen. Go ahead. Dirokmar, nag-aagad mo na si-suspend sa dangan pagsabot ang PSWDO sa gabos sa mga lugar sa probinsya kan Albay o sa mga ibang lugar sa probinsya kan Albay na sa niyan day pa naabutan kililipgut ini matapos na may mga naiiling kitang nagsasabi sa post na may mga lugar pa sa probinsya kan Albay ang naipagabot na tatawan ng kililipgut as isuan uwas buda magkapirang barangay sa municipalidad dahil sa pagdinig niya na informasyon sa opisina kan Albay PSWD, sabi sa inyo na totoo talaga may mga magkapira pa anda inaabutan kililip dahil sa iyon nga ang pagdinig ang nag-abot na relief pack sa probinsya sa magiging sa Bagatapi Dirokmar na naaantala ang delivery dahil sa nagkakastranded at mga ini sa ibang praktikan decommission facility. Kung kaya, ang sabi ka Social and Development Office, pasensya mo na sa oras na umabot sa probinsya ang mga kanagdagang ayuda, maaaring malagod insigida na ipapadala initulot sa mga concerned na lugar na ini saan PSWDO na mismo nagsabi na kadakul talaga ang mga hardly affected na barangay sa municipalidad kan Uwas. So yan sa Dirokmar ang istorya hali sa luwas, Kalan Ala, 17 minutes.
Thank you very much, Karen. And that ends our program for today. Standby po sa Bareta alas 12. We will be back. Sa pangalan po ni Chief Ramir sa Lado Technical. Kasabago si Juna Pulis kasabay tanin. Siyempre si Jerome Nico Martinez sa IT. At bilog na Persa Mega Force Patrol. Ini po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?